Good day! Welcome back sa ating YouTube channel, Musica World Music. Eto guys, ano man, bali madali ang unboxing lang itong gagawin natin ngayon. Mag-unboxing tayo. And bubuksan natin, I see... Christina Aguilera. Yan. Kanyang Lotus. Ito guys, yung kanyang pang ilang album na ba ito ni Christina. I think, wait. Ayan ako yung memory ko ha. Debut album, strip, Spanish album, My Kind of Christmas, Back to Basics, and Bionic, and Lotus. So 7, ito ay kanyang 7th studio album, pang 7 guys. So marami na siya nagawang album. And sumunod dito guys yung kanyang Liberation album, kung hindi ako nagkakamali. And then yung latest ngayon, yung La Aguilera Spanish album ulit. Kasi may nirelease siyang Spanish album dati, parang version siya ng debut album na Spanish yung nasa loob ng album. And then may mga additional na mga new tracks, like yung Falsas Esperanzas and Pero Me Acuerdo de Ti. Tama ba guys? Pa-correct na lang. So, yung My Reflection, ginawa niya ulit sa Spanish version yung Me Replejo. Yun. Sa Kauna Mujer, Wanna Girl Once, yun. And Ven Conmigo, Come On Over Baby. So bigla tuloy ako nag-recall ulit ng mga, kasi yan yung guys yung generation ko, sila Justin Timberlake, Christina Aguilera, Britney Spears, Mandy Moore, Pink. Yan yung mga time nung kapanahon na naming teens days, high school days. Yan yung mga pinapatugtog sa radio. And kasabayan yun mga nila Alanis Morissette naman sa alternative music, like Jewel, Natalie, Eminem sa mga hip-hop song, and hip-hop artist, I mean, sila, sino pa ba mga sikat noon? Aaliyah, yan, yung mga sikat dati, Destiny's Child, diba? So, pero sa pop, silang dalawa ni Britney talaga yung nagtatagisan kahit sa mga charts, world tour na ginagawa nila, mga concert before. Silang dalawa talaga yung nagtatapat. And ito, I think kasabayan ito ng circus ni Britney or yung Femme Fatale. Ganun. Pa-correct na lang guys, pa-comment na lang yun sa comment section kung tama ba yung nabanggit ko. So ito guys ay limited edition. Ayan yung spine. Ayan. Para siya guys, libro. Nabuksan ko na to guys, pero syempre, binilito yung plastic. Gawin natin ngayon ang unboxing. Ito yung CD format niya. Mayroon ako nitong, ito ay Taiwan edition, Taiwanese edition. Tama ba? Taiwan or Japan? Taiwan. Mayroon ako nitong isa pang edition, yung Philippine Press, yung local press natin dito. So, di ba? Ganito siya kaliit yung CD, tapos itong limited edition malaki. Kung sa plaka, siguro mga 10-inch vinyl, ganun siya kalaki. Di ba? Mas malaki siya sa 7-inch vinyl. Malaki. So, libro siya guys. Andami niya mga photos sa loob. Ito naman yung CD format.
CD format pa naman to. Same sila CD, same silang CD format. Pero ito kasi ang daming photos and may ano to mga bonus tracks yung CD nito. So, tingnan natin sa loob. Buksan na natin. Gagawin lang nating mabilisan yung ating pag-unbox kasi medyo madaling araw na dito sa amin. Yan, kumusta muna? Shout out sa ating mga musicanatics 18. Yan, ini ano ba sa magandang term? Gusto kong inspired din ng mga 18 na mag-collect ng physical albums, yung mga millennials kasi mas maganda pa rin yung may physical album. Hindi siya nakukurap. Ito ay parati mong bit-bit o parati mong nakikita. Pwede mo siyang i-display, di ba? So, collection. Siguro makaka-appreciate lang sa akin yung mga collectors. Di ba? So, tanggalin na natin yung plastic. Matagal na to guys sa akin. Naisip ko, gawin ko kayo ng unboxing video. Lotus Xtina. Yan. Glossy. Ganda. Pink. Again, spine. Spine. Under RCA, ito ay sino ba ang CEO ng RCA, si Clive Davis. And siya yung hindi naman kakompetensya ni Motorola. Sila yung dalawang record company yun talagang pinaka the best, isa sa mga lahat ng mga artist diyan talagang wow. Sa Sony Music kay Motorola, of course Mariah Carey, yung mga na-produce nila. Iyan ang mga na-produce ni Tommy Motorola. Sino-sino ba ang mga pinasikat ni Tommy? Andiyan si Jennifer Lopez, Beyonce, Destiny's Child, di ba? Iyan yung mga pinasikat ni Tommy Motorola. And ngayon, ang queen ng Columbia Records si Thalia, yung kanyang yung asawa. And si Mariah, nagbalik siya sa Sony Music after niyang umalis nung 2021, naalala ko kasi yan yung release ng Glitter. And sa RCA naman, yan, naandyan si Christina Aguilera, Elvis Presley, Whitney Houston, Kelly Clarkson, diba ang gagaling nila? And under RCA yan guys. So, ito ay release ng RCA Records ni Clive Davis. Okay, buksan na natin. 7th studio album ni Christina Aguilera, Lotus. Ano ba to? Wala siya guys, ano, akala ko may prints. And ito guys, unang bukas, unang page. The next page. I hope nakikita nyo guys. Ayan. Ayan, medyo chubby siya dito. Kapapanganak niya pa lang ata dito eh. Kasi, di ba, may dalawa na siyang anak. Same sila ni Britney.
Britney, two boys sa kanya naman, girls and boys. Tatlo na ba anak ni Christina? Pakuret nga guys. I think dalawa lang naman, boy and girl. Oo. Kasi magkaiba yung... Teka. Oo, dalawa yung asawa. Yung first husband niya, nag-divorce sila. Tapos may bago siyang asawa ngayon, may anak din siya doon. So ganun, naalala ko bigla. Pasensya na guys, madaling araw na kasi. Medyo struggle na naman ako sa... damit yung US plug. Ayan, si Christina ay Latina. Taga Guatemala. At si Christina ay member ng... member siya guys ng Mickey Mouse Club. Kasamahan niya dati si Justin Timberlake, Britney Spears, Jay-Z, Chases. Ayan. Isa guys sa mga masasabi mong vocalist sa kapanahon na natin ngayon. Kumaga, after nila Whitney, Mariah, isa si Christina sa masasabi nating one of the best vocalist. Yan. Si Christina. Kasi ang boses nito guys parang Whitney Houston. Mix ni Mariah, ni Whitney, ganyan ang boses ni Christina. Yan. Ewan kung bakit medyo may hindi sila pagkakaunawaan ni Mariah Carey. Parang may paratan si Mariah sa kanyang gate crusher daw. Ewan, hindi ko sure. Na ano ko lang naman na panood ko noon sa mga... I think sa TRL. Ayan. Tapos nakaaway pa ni Britney ni Christina si ano, si Pink. Ayan guys ha, trivia. Excuse me. Kasagsagan guys ng Lady Marmalade, nag-away sila ni Pink dahil sa issue lang ng kung sino ang kakanta nung part ng song na mataas. I think nagkaroon ng issue, parang hindi naman sinasabi, hindi ko man sinasabing hindi natanggap ni Pink yung part niya sa Lady Marmalade kasi mataas naman yung boses doon ni Pink, pero kasi si Christina siya yung parang ano, finale doon sa song na Lady Marmalade, talagang sobrang taas ng boses niya doon, parang makina, di ba? Panoorin nyo guys yung Lady Marmalade and pansin nyo guys, siya doon ang pinakamataas ng boses sa kanilang grupo. Although si Pink kaya naman mag ano ng high notes na yan, mag-belt ng mga belter din sa ano ha, si Pink ay ako consider kong belter and magaling siyang mag-live eh, hindi mo mababakasan ng struggle sa mga live performances niya. Talagang pag kumanta si Pink talagang malinis lahat ng mga live niya, mga concerts niya. Panoorin nyo guys, ang galing ni Pink. Hindi mo makikitaan si Pink na nagsa-struggle or ano, nahihirapan sa live. Hindi kagaya ng ibang artist, talaga hirap na talaga magkumanta ng live. Minsan nag-lip-sync na lang. Wala akong pinapangalanan ha. Oh. Guys. Para safe tayo kasi baka naman may magalit sa akin dyan. Wala akong pinangalanan na nagli-lip-sync. Ayan. Bakit napunta na tayo kay Ariana Grande? Ito naman yung guys yung mga lyrics ng song. Ayan. RCA. Ako
lang blank. Ito na yung kanyang CD. Yan. Yung sa standard album, hindi ganyan ang CD. Yan black, diba? Pakita ko sa inyo guys yung color ng disc. Sa dito, ito ay from Taiwan, meron siyang OBI. Promotional sticker. Diba guys? White. Magkaiba siya guys. Dito, ito yung CD. Yan. Magkaiba, di ba? White na may pink yung sa CD, ay yung sa jewel case format released. Ay nako guys, madaling araw na kasi. Sabog-sabog na naman yung aking pag-iisip ngayon. Ito naman guys, sa limited edition black. Ito guys ay wala na ngayon, hindi niyo mahihirapan na kayong hanapin ito ngayon. Sobrang hirap nang hanapin ito ngayon. Kasi bukod sa nilabas ito ng limited edition, matagal na, sobrang tagal na. Kaya kahit online na mga reseller, mahirap na kayo makahanap nito. Yan, tinatawag na rare. Rare na siya guys. Ito, mayroon pa naman siguro. Hindi ko nabubuksan guys kasi sobrang kapal ng ano ito. Ang daming madali lang na unboxing guys. Ayan, ito standard jewel case. Mayroon pa nito guys yung ano, deluxe edition. Ito yung standard. Oo. 13 tracks. Yung deluxe ito marami, I think 18 tracks or more than pa. Baka 20 tracks, ewan ko lang. Hindi ako sure. Ito yung standard edition. Yan, meron siyang OBI. Masarap. Yan. So yan. Narinig nyo guys ha? Nagtitiktilaok na yung manok. So, ibig sabihin madaling araw na talaga. So, ayan guys. Again, Christina Aguilera, Lotus Unboxing Limited Edition. Ano bang exact term nito? Book Edition? Ano ba? Ah, ito. Deluxe. Ayan, basahin natin guys. Nakalagay dito, may nakalagay. Okay. The Deluxe Your Body Edition. Photographs by the Cobra Snake. The Deluxe Your Body Edition. Ito ang ano ang tawag dito. So collector's item. So yun lang guys. Thank you for watching. I hope nagustuhan niyo yung unboxing natin ngayong araw na ito. Itong Lotus ni Christina, kanyang 7th studio album under RCA Records. Ito ay nilabas noong anong taon ito nilabas?
ko mabasa, guys. I-comment nyo na lang, guys, dyan sa comment section. Siguro mga ano to, guys, sulaan ko lang mga 2015? Mga ganun. Kasi ang tagal niyang hindi naglabas ng album ni after nito. Ang sumunod na dito yung Liberation album. And then, yung pinaka-latest niya ngayon na La Aguilera. So, yun. So, again, guys, thank you for watching. Itong unboxing natin ay para sa mga avid fans ni Christina Aguilera. And sa lahat na din. And especially sa ating musical natics in 18. So, I hope mag-collect din kayo ng mga physical album. So, yun lang, guys. Thank you for watching. And God bless us. Always be kind. Good morning. Madaling araw na, guys. Inabot tayo ng madaling araw, guys. Okay. See you in my next unboxing video and reaction videos.